Yun na, uh, mapagpalang araw mga idolo sa Visayas at Mindanao. Sa ating pong mga ka-business at mga kapapi, mapagpalang araw po sa ating lahat. Okay. Bueno mga idol, uh, comment reaction tayo. Kasi una, may nag-comment kasi sa akin, doon po sa aking latest vlog. Ito po yung about kay Jonathan. Ito po yung sika business na kompetensya No? Ayaw ko sanang pansinin, pero alam niyo po ba, mga idol na sobrang... Ah... Uh, uh, Nakakalasonan ng ano eh, na ng community. Uh, itong mga komento na ito, lalo na dito sa akin sa side ano, ay bigyan natin ng pansin para mas maklarado sa lahat. Ito po si Honey 0080809 Yeah, shout out sa Yuani ano. Sabi niya, isa sa na nagpapasira kay ka-business is nung inallowed niya yung mga kagwang na magmura sa sarili niyang channel na dapat pang pamilya may mga batang nanonood. Okay. Doon po sa sinabi ni Hani, ang isa po sa aking katanungan is kailan kaya nag-umpisang manood ito si Hani? Ano po doon sa vlog ni Kabusiness? Kasi una mga idol. Alam ko ang tinutukoy niya na itong pagmumura ay itong mga ginawa ng mga kagwang patungkol po kay Rick Aningat. Yung po yung katotohanan doon. Pero kung atin pong susundan, ito pong mga sina sinabi ng mga kagwang ay hindi po yung pampubliko. Iginawa po nila doon through Messenger. Bakit nagawa ng mga kaguhang na 'yan? Dahil sa sobrang inis nila sa isang taong uh, itinuturing nila na ninong, di ba? Tapos ganun pa ang gagawin. Normal na reaksyon ng isang uh, tao na mayroon silang pamilyang inaalagaan, may tao siyang nire-respito at siyuyurakan ng isang taong iginagalang nila. Mahirap 'yun, di ba? So eh itong mga kagwang, true messenger, doon po sila nagsabi ng mga hadi adam uh, damin at sa nila. Pero bakit lumabas po ang isyo? It is because nung time na sumagot na po si Rake, ay siya po ang naglabas. So doon po yan sa, sa ano ni Rake. Hani, hindi po ito sa channel ni ka business. Wala pong pina wala pong ganung kwento. Hindi po pinapayagan ni ka business na magmura doon po sa kanyang channel, hindi po niya pinapayagan ang ganun. Kaya ho, nasasabi ko, kailan ba ito nanood ng, uh, ng video si Honey? zero, zero, zero eight, zero eight uh, ano ba yan? 09? Actually, kung atin pong malaman, para po sa imo yung impormasyon, nung pong nalaman po ni ka-business ano po, na lumabas ito, in-encourage niya yung mga, mga kaguhang Gumingi sila ng public apology doon sa channel ni Ka-Business. Yun po yung katotohanan nung nag-public apology na po sila. Yun po yung naging daloy ng kwento. Hindi ko alam kung nanonood ito eh. Tapos dumagdag pa siya. Ang sabi niya, bagsak na bagsak na ang channel ni Ka-Business. Dati gusto ko sila. Lagi namang nanonood. Nagsawa na ngayon. Ah, laging aming nanonood mag-asawa. Nagsawa na ngayon kasi toxic na silang lahat papaanong paraan naging toxic ang ka-business? Kaya nga napansin ko, sabi ko, kailangan ko lang sagutin ito kasi dito sa comment section ng aking vlog siya nag-comment. And thank you so much, honey. Ano, binigyan ko ako ng panibagong content para sagutin ka. Hindi naman din pwede na hindi ko sagutin ito. Kasi po, mga idol, makakalason ito sa aking community and at the same time sa community ng kabusiness. Dahil po ang mga nagko-comment sa akin ay mga followers ng kabusiness. Kaya hindi po natin pwedeng palampasin ito pong mga ganitong klaseng komento. Ang tanong doon, kailan po naging toxic ang ka-business? Yung po yung kahit ako eh, paano siya naging toxic? Toxic ba yung talagang totoong may puso? Paano naging toxic? Toxic ba ang ka-business na never nanira ng sinumang tao? Sa totoo lang ang ka-business ho, oh totoo ang kanilang mga sinasabi. Eh bakit hindi natin masabing toxic yung ibang mga tao na nagkukunwaring bait-baitan pero pailalim, tinitira ang kabisnes. Bagkos pinaniniwalaan pa natin. O oh, di ba? Ito po yung mga punto ni Bista mga idol na kailangan nating sagutin dahil para sa akin, Isang malaking katanungan, bakit kaya pinipilit nilang i-down? Bakit pinipilit nilang pabagsakin ang kabisnes? Pero para sa ka kaalaman ng lahat, hindi po basta-basta mapapabagsak ang ka-business dahil matagal na po at mayroon na po siyang pundasyon. Nagtataka ako sunod-sunod eh. Nung una, kompetensya. Ay sinagot naman natin bakit makikipagkumpetensya ang 489,000 followers And then, doon po sa mas mababa na hindi pa umabot ng 100,000. Di na ba? Now, pabagsak si ka, Sagutin natin. Paano siya naging pabagsak? Mula nga po sa 488,000 followers, 489 na po ngayon. Paano po bumagsak yan? Marahil lang sinasabi niya, it is because of number of views. Doon po sa number of views, doon po niya sinasabi. And napaliwanag na po ni ka kung ano po ang dahilan. Actually, hindi po nga mapaliwanag ni ka kung ano ang naging rason bakit nagkaroon ng bots. Yung mga bots, yung mga ano doon, doon po sa kanilang channel. Sino ang gumawa hanggang sa kasulukuyan eh. Tinatanong pa niya, buti nga si ka eh. Talagang, kumbaga, binibigyan pa niya ng privilege of the doubt kung sino. Hindi siya nagpe-pinpoint ng tao. Ganun ka ba si ka business? Pero kung sasabihin natin, bumababa dahil toxic, nagiging, para sa akin, eh, nagiging toxic ang ka-business sa inyong interpretasyon. It is because sarado talaga ang inyong puso, sarado ang inyong mata, sarado ang inyong pandinig sa katotohanan nilalabas ng ka-business. Kasi katotohanan lang eh. Bakit hindi tayo maging balanse? Bakit hindi tayo maging uh, maging uh, kumbaga maging maging parehas sa ganitong klaseng sitwasyon? I-assist natin ang pagkakataon ng parihas. Kaya lang nabubulag tayo sa katotohanan, nabubulag ang ating puso sa katotohanan. Dahil sa hindi natin natatanggap na talagang from the beginning, ang tumulong, kasi dito ito nag-ugat kay Jonathan eh, ang tumulong is ang ka-business. Siyempre, dahil po sa mga psychological uh, strategy na ginagawa ng iba, nadadala sila sa damdamin na, okay, ay eh, mabait ko no. Eh sila kulo ang ganito. Pero eh, dapat maging bukas ang ating isipan sa pag-assess sa sitwasyon. Ano nga ba ang epekto ng kanilang mga pinagsasabi? Totoo ba yan o hanggang sa bibig lamang? Doon natin dapat i-assess ang mga bagay na yan. So nakakapagtaka, no? sobrang nakakapagtaka. Ang dami pong lumalabas sa comment section. Ito payo ko lang no? sa so, ating mga kapatid sa kabila. Sinasabi natin, mahal ninyo ang kabisnes, mayroon kayong respeto sa kabisnes. Kung mayroon o at nandyan, Pakitama naman sa mga komento sa comment section ninyo. Kasi po, mali po ang mga comment section. Hindi yung pupusuan pa natin, hindi yung wala man lang tayong reaksyon kahit alam naman nating tama, nakakayan yung ipikit ang inyong mga mata. Gayun alam naman natin kung ano ang katotohanan at kung ano o saan tayo nagumpisa at saan tayo nagmula. May comment sa susunod po. Ang susunod kong topic na reaksyon, abangan nyo po mga idol. Susunod po, napaka-interesting po ang aking reaksyon. Minsan kaming mga reaktor na nadadamay, eh, reaktors ang nagpapagulo. Ikami eh, nga po, sumasagot lang po kami sa maling, maling uh, paratang sa ka-business. Eh. Hindi naman po namin pwedeng ipikit ang aming mga mata. At hayaan na lang po kaming manahimik. Ngayon pong alam namin na nayoyorakan po ang ka-business. Kayo nga ho, nasasaktan eh. Nasasaktan kayo, di po ba? Kung mayroong ibinabatong katotohanan. Eh dahil to normal po, ang katotohanan po talaga, masakit. Kaya ho, ang ginagawa, basta lang makakoment na hindi natin hinahanapan ng prueba kung talagang totoo. Very clear po yun. Wala pong, kabis, uh, wala pong channel si Kabusiness na nagmura ang mga kagawang. And I do believe, hinding-hindi papayagan ni Kabusiness ang mga bagay na yan hindi hindi yung kaso po na yan is private message inilabas lang dahil ni ginawang depensa noon na rin at dahil inilabas niya ang depensa na nala, ng tao pagkaganda pa nga po ng mga interpretasyon at paliwanag niya doon dahil sabi niya iginagalang nirerespeto niya ito ganito ganon oo sobra pang itinaas niya ang kabisnes pero ang resulta, ibinaba naman siya sa epikto sa iba. Yung pong ganyan bang mga ganyang mga banat, kumbaga yung parang pailalim. Itinataas mo ang isang tao, pero bibitawan mo naman pagkababa, lumalagapak. Bakit? Gusto nyo kasing nasasaktan ng kabisnes. Pero tingnan nyo naman, sobrang napaka-professional lang kabisnes. Wala na ho siyang sinasabi at maging ang mga aksyon aksyon na nagagawa niya sa harap ng ganyang mga vlogs ay naninigative pa sa mga tao. Kisyo ganito, kisyo ganun. Hanggang kailan po matatapos ang ganito? Maging ano tayo, maging patas po tayo sa pag-assist na ito. Kasi una, from the beginning, pari parehas tayo. Kung kiniklim niyo na nag-support kayo kay ka-business. Kung kiniklaim ninyo na supporter kayo noon ni ka-business, i-assist natin ng lahat. Tingnan natin ang katotohanan. Tingnan natin ang sitwasyon. Hindi po ba nabubulag ang inyong mga mata dahil sa mga matatamis na pananalita? Pagbulay-bulayan po ninyo. Pagnilay-nilayan po ninyo. Ayaw natin magsalita. ako. ayaw ko na pong magsalita ng mga ganito, gusto ko na pong mga good vibes na reaksyon. Pero paano po yun? Hanggat may magkukumin po sa atin, sasagutin at sasagutin po natin yan. Kasi hindi po tayo papayag na pipikit na lang ang ating mata, ititiko mga ating bibig. At hahayaan na lang natin ang mga baser, siraan at yurakan ng kabisnes. Bilang mga reaktors at bilang reaktors na nagmamahal kay kabisnes, Tagadepensa lang po kami sa mga negatibong ipinupukol na mga isyo. Hindi po kami ang nag-uumpisa. Nagsasagot lamang po kami. Sana maunawaan ito. Sana maging klaro ito. Wala akong personal na galit, lalo na kay Hani sa comment mo, di ako nag, ano, ang gusto ko lang kung kaya't nagreaksyon na ako rito ay itama ang iyong maling paniniwala. Dahil alam natin na mas matalas ang tinta na iyong isinusulat sa comment section kaysa personal na saktan mo ang tao. Dahil ang bawat makakabasa ay nagbibigay ng... Paano na lang kung may mga bagong makabasa na, Uy, ganun pala si Kabisnes. Sobra at grabe pala ito si Kabisnes. O ba? Diba? maging responsable naman po tayo at maging makatotohanan. Ang kabisnes po, kailanman ay hindi pumapayag na sa loob ng kanilang pong pagbablang ay mayroon taong magmumura, mayuyurakan uh, ang dangal at pagkatao. Hindi po pinapayagan yan ni kabisnes. Napakabuting tao po ni ka-Business. At hanggat nandoon, hanggat may taong mga naninira, hanggat may taong nagbibigay ng negatibong isyo, hindi kami titigil para indipinsa sila bilang reaktor. Bakit? Dahil nakikita namin kung ano po ang katotohanan. Nakikita namin kung sino, ah, kikilala namin kung sino talaga si Kabisnes. Sa puso, sa aming pananalita, sa aming mga mata, Di man kami personal na nagka pampalat Pero nakikita namin. At nakikita na rin natin sa comment section. Dahil may mga taong sumusuporta at naniniwala sa ating mga sinasabi. Bukod tangi yung mga basher lang ang hindi naniniwala. Bukod tangi sila lang ang mga kumukontra sa ating mga sinasabi. Pero hanggat mayroon at patuloy na mayroong mga isyong itatapon, kumukontra sa sambahayan at komunidad ng kabisnes. Patuloy kami magtatakbol. Sana po mga idol, naunawaan po natin. Ano po? At sana po para kay na naunawaan mo po itong isyu. Sana po balikan mo ang mga videos na yan dahil anjan po yan nung uh, lumabas po yung issue kay Rick Aningat doon po nang umpisa. Alam ko, yan po yung tinutukoy mo. Pero never, wala akong nakitang kagwang na nagsalita. Nagmura sa harap ng Kabusiness Channel. At wala akong nakitang kagwang na nagmura sa vlog, kundi sa private message at inilabas lang po na Kaya nagkaganap. Sa muli po mga idol, pakicomment naman po ng inyong salubin. Hanggang dito lang po muna. Ako pumuli sa taong gala. At sana po, i-follow natin ang Kabusiness Official, Ka-Business Family, and of course si Papa Dins. Isama natin mga idol ang ating mga kagwang, Babuknoy, by uh, Intoy, uh, Boogie Bung at saka si Borno. At siyempre mga idol, i-follow e natin ang ating mga paki-follow na rin po ang ating mga kapwa reactors. Diyan po sila. Ayun. At pasabay na rin po mga idol, Wakiwak TV. Andiyan po si Himas, o um, Himas TV at Simpi. Papasundot. Ang inyong papasundot. Ako po si Taong Gala, mga idol. Maragandang at mapagpahalang araw po sa ating lahat. God bless us all. Maraming salamat. Sa so, mga business, ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, po. So, Taong Gala po. Yan po ay uh, reactor ng business official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, Ayun na, ah, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Oh, po. Salamat po na marami. God bless po.